3. So nandito yung number 3. Ito na yung number 2 kanina. Pinarag ko sa number 3. So binunot ko yung walang reaction yung cylinder number 3. Ibig sabihin ignition coil yung sira dito. Palyado mo ni? Ha? Palyado. Palyado lagi. Ito na palitan sa. Palitan sa natong under ka diyon. Kanang tumba na kung gasolina doon. Ay, palyado. Mo lagi yan po katong isa son aponon man eh. Pwede sa depende tanaw sa nato sa ikwan. Ana lagi ya. Nakikas pagkuha kailangan ka buhay na ko sobra na tuig. So son aponon eh. Isanan ko na kuan ba oil ba. Saan? Nasaan mga kuan? So, palyado. Huwag kusog. Kuwang sa kusog. Misfire ang number 2. Oo, nagatabi. Tangan. Kanilang kayo. Para ba takadagag pilil ka anda? So dito mga boss ay yung cylinder number 2 ay nag-misfire. So sinubukan kong ipinalit yung kanyang ignition coil ng 3 at saka 2. Subukan kung gumana ba siya sa number 3. Para kung hindi siya gumana, palitan natin ang ignition coil. Ignition coil right? Ignition coil. Ignition coil. Mendoza, ganyan. Oh. So ito mga boss no. Ito yung number 2 na ignition coil. Dito yung kanina. So walang reaction yung makina pag tinanggal natin yung socket dito sa fuel injector. So ngayon pinalit kong dalawa, 2, 3. So nandito yung number 3. Ito na yung number 2 kanina. Pinalit ko sa number 3. So binunot ko yung walang reaction yung cylinder number 3. Ibig sabihin ignition coil yung sira dito. Pindi namin yung kung bakit nag-check engine lagi. Paganahin muna namin yung cylinder number 3 bago kami mag-diagnose sa check engine. Okay. So dito mga boss, dahil nag-check engine siya, scan muna natin to. Mayroon tong OBD socket dito na 16 pin. So yan, scan muna natin para malaman natin kung bakit nag-check engine to. Palitan na rin namin since malayo sa syudad dito, nasa probinsya kasi to. So titingnan ko lang dito yung dapat palitan para isang gawaan na lang pagbalik namin. Kapit natin. Aha. So kapag nagkabit kayo nito mga boss, dapat naka-off yung ating susi. So ibig sabihin okay yung socket na to, yung OBD dito na to is okay. So ngayon iwan natin yung susi. Tapos mag-scan tayo. On that. Throttle position sensor. So, pili na mga brad. Naskilid brad. Kani. Oh, ayaw lang sa kana. Tangtangol lang sana to. At nang batang tani ba? Sakit. Kanang hose makuha. Okay. Ika na. Nya. Wala sa ta kumada anti-steer nga kuha. Kato lang green. Ay. Yeah. Pangita ang 5 volts brad. Kana 5 volts na? Matik. So 5 volts. So mayroong 5 volts mga boss. So pulit na brad. Ground pangita. So ganito lang mag-check ng sensor mga boss, madali lang.
2012. 12 volts na. Kato nga. Wala. Mo ni signal lang to nga. So may ground, may positive supply naman, may BCC na 5 volts. Tapos may ground. 12 volts. So hanapin natin yung signal. Okay. Papandarin natin. Kagamay. Mangita na itong signal eh. Para makuha na to kung guba bagi din sensor. So check na to mga boss ang signal. Ay dito mo diretso gilis. Dili ta mo diretso gilis nga din na to ma-trace kung guba bagi. Start na lang. Okay. Saan? Okay. Wala. Wala. Wala yung signal mga boss. Diba ang sensor? Diba ang sensor? Diba? Sira yung TPS sensor at ang sunod natin i-check mga boss yung kanyang vehicle speed sensor. Nasa ilalim yung vehicle speed sensor. Tuyok ka daw. Matuyok mo? Sige. Iunong. Ako ituyok lagi na. Tuyok ang lagi dira. So ito yung nabili nating TPS sensor mga boss. So vehicle speed sensor. So lahat surplus to. Ignition coil. So subukan na namin ikabit. Para matapos na to mga boss. Tapos ang kaligayahan. Ada predikdik. Oy, morning. Hi guys. Hey guys. Ano, Comment ron. hito na naman kami. Sunday grind with Badikdik. Okay, menang-tang nami. Ito na yan. Okay na guys. Ito mga boss, i-start natin. Nakakabitan natin lahat yung pinalit natin yung parts. Subukan natin kung mag-check engine ko ba. Lahat mo, Bert? Tungunon. Start na to. Okay na kayo, hindi na palyado. Oh. Katong coil ya. Ito yung palit na to ba? So ito mga boss, meron pa siyang check engine. So yan yung i-delete natin. Ang check engine, ikaw, na. Siga pa. Siga ka. So i-delete sana to. Pero okay na yung cylinder natin. Ako na lang, ito, buwan na din. Wala na siyang misfire. Bunutin na natin yung kuhan. na to, iya ka. Una ya. Sakit na. Madilit ba? Oo, meron na siya. Gumana na yung cylinder number 3. So dito mga boss, no, minalas kami dito kasi yung nabili namin TPS sensor ay hindi gumana. So tanggalin namin at ibabalik namin sa binila namin mga boss. So continue yung video natin dito pag napalitan na namin ng maayos na sensor mga boss. At ipakikita namin sa inyo kung ilan yung kanyang signal voltage kapag naka-idle at saka kapag naka-high RPM. Kasi mas maganda din ang unit na to kasi makita mo yung kanyang data stream sa scanner. Kahit na medyo luma na ang unit na to, pero meron siyang makita mo sa data stream yung kanyang signal voltage, RPM. Lahat ng mga sensor na feature sa kanyang engine ay meron siya. So dito lang muna tayo mga boss, no. Abangan nyo lang sa next episode pag nakahanap na kami ng bagong TPS. Okay.